guys, dito naman po tayo. Welcome back sa akin channel. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng another Filipino merienda. Isa itong klaseng kakanin, originated from Quezon. Gagawa tayo ng Puto Bao. Ang ating mga kailangang ingredients ay kailangan natin ng rice flour. 2 cups ng rice flour. Kailangan din natin ng glutinous rice o malagkit na bigas. 2 cups din po. One cup sugar. Pwede ring brown sugar. Dalawang gagamitin mong sugar ngayon. Brown sugar tsaka white sugar kasi gagawin natin yun. Brown sugar dun sa palaman. Tapos, coconut milk. 2 cups ng coconut milk. Mas maganda marami yung coconut meat dito. Cups ng coconut milk, meat. Tapos, lagyan natin ng food color, ube or violet. Try muna natin yung 1 tablespoon. Hatiin itong mix. Parang kulang yung violet food color. Talagan natin. Yan, 3 na to. Kung meron kayo powder na food coloring, mas okay yun. Kasi dito hindi pa masyadong lumalabas yung kulay. After this is gagawin na natin yung palaman niya. Parang buka yun. Lagyan din pala natin siya ng oil. 1 cup oil. So yung mga ingredients is 2 cups rice flour, 2 cups ng glutinous rice flour o giniling ng malagkit na bigas, 1 cup sugar, white or brown sugar, pwede, 1 cup ng oil, 2 tablespoon ng vanilla, at 3 tablespoon ng food color, violet, ube. Guys. So, iset aside lang natin ito maya-maya. Gawin natin yung palaman niya sa loob. Okay guys, ngayon gawin naman natin ang ating palaman. Kailangan natin ng brown sugar.
Gagawa tayo ng bukayo, guys. Tunawin natin ito. Ipapainit na rin ako ng tubig para ready na mamaya pag steam. Lagyan natin ng konting water. Para ma-dissolve yung sugar na agad. And dissolve ng ating brown sugar. Ilagay na natin ang coconut milk. Yan guys, luto na siya. Palamigin natin para hindi tayo mapasok mamaya pag-assemble ng ating puto bao. Yan guys, okay na ang ating palaman. Haluin ko lang muna to. Sisimulan na natin ang pag-assemble. Ito yung isang molder. Lagyan nyo siya ng ano sa gitna. Space. Yan. Tapos lagyan natin ang itong ginawa natin ng parang ulitin lang yung kung paano yung procedure. Lagyan ng palaman, tapos takpan ulit. Yung rice. Lagyan natin ng takpan natin. Takpan natin. So yan guys, kumukulo na ang ating tubig. Lagyan na natin ang ating mga ginawang puto bao. Guys. Lagyan nyo ng tela ang inyong takip para hindi nabasa ang ating mga puto. Lutuin ito ng 45 minutes to 1 hour sa medium high heat. Okay guys, mamaya na lang. Check natin maya maya.
And guys, check na natin. 45 minutes na. And guys, para i-check, kuha kayo ng toothpick. And guys, malinis na siya. Palamigin natin ng konti.